Ngayon guys, samahan nyo muna ako. Magluluto ako ng almusal. Ito, tinapa rice. Ang pinakauna syempre, iprito muna natin yung tinapa. Ngayon kapag naprito na, himay-himayin ito para ilalagay na lang natin sa kanin mamaya. Ngayon igisa natin yung sibuyas. Igigisa naman natin yung bawang. Ngayon, maaari na natin ilagay yung kanin. Ngayon naman ilagay na natin yung toyo na may konting asukal. Ngayon haluin lang natin ng maigi para maging pantay yung lasa sa lahat. Ngayon naman, itong sesame oil, ihalo na din natin. Ngayon ay ihalo naman natin yung tinapa flakes, yung hinimay-himay na tinapa.
Ngayon naman, ilagay na din natin yung onion leaves. Ngayon okay na po, luto na. Sandukin na natin para maumpisahan na natin ang kainan.